sa pulik apan nangipat den na nangiyawa ka ito'y na'y ayan tunggal siya ta'y malmalay adalat at sibay amang aniya ilinglingay Numaupay tuirik na adalat atin na nga umay umaraya mangpatpatikek kaniya Jakayat alumdang Numaaman at may panggep kan kabiyak ko Mapuribor to'y nakem ko Anya trumbeng aramide Patpate maburi-buran unay daytoy puso dua kayo anapuno dua kayo itibiyag ko Kasanungat at panangipudno Maimunak adiko'y puso Asikat damo nga ayat ko Ngemdat at naginadayo Itatanag sublikan dan inka kaguduan puno dua kayo ibiyag ko anya trumbeng nga aramide dua tinakipatpate Maburi-buran unay daytoy puso dua kayo anapuno dua kayo itibiyag ko Salamat po Ate Ami. Yan po ang aking unang awitin sa ating second part na Dani kan Samiweng. Dua kayo itibiyag ko. Naalala ko yan. Kinakanta ko yan dyan noon sa DWRS. Well, bati naman po natin at basahin ang mga comments ng ating mga viewers sa aking page na Vem Bautista aka Chino Romero 3 Decades. Francia Galanto, idol siguro ng aliwa, kaya nagsawa na. Merly Malihana Alejandro, always watching to you, idol. Salamat po. Bebing Mateo, wow, ang galing mo, idol. God bless. Perlita Manggaye. Maribel Torres, idol, di ba may asawa ka na? Dapat happy na po kayo dyan. To you, my family, my friend, my all people, God bless you. Ayun, may asawa na po ako. 22 years na po kami. Awa ng Diyos,
Wala namang nangangaliwa sa aming dalawa. Puro kanan. Maribel Torres, idol kong naniniwala po kayo. Sabi sa iba tao sila na lang. At thank you sa game mo at kay Tony, idol, magalit mo po kayo sa akin. Kung okay lang, masasabi ko lang po sa idol, kahit po ako mahirap, wala po ako niloko pa tao para makapera at makabili ng pagkain. Name at para ganda yung buhay ko, idol. Ano po ibigay ni Lord sa akin na buhay? Isa mahirap, happy na po, idol. Kahit po 8 years ko po kayo, idol. Kahit po piso, wala po ako niluloko. Love you, idol. Amen. Napakaputi mo namang tao. Brigida Pablo, thank you for sharing this beautiful song. Your first song performed by you is so nice. How nice is your song, Idol Ben? I am glad watching your mini concert. Hello, Idol Ben. I'm enjoyed watching, listening to your beautiful mini concert. DWRS Comando Radio, God bless you. From Brigida Pablo. Yoli Ranola, I am glad to watch your videos and concerts. Very unique talaga, Idol Ben Bautista. Aba, salamat. Sita Subido, good morning. Levi Mancia, nice song. I love your voice, Idol. Edna Kabaktulan, wow naman, Idol. Very beautiful song. Rosendo Omawid, good morning po. Monsor Bumusaw. Sabi niya, what? Hindi maintindihan. Oh yan, may tinatype siyang iba, mga kaibigan. Huwag niyo pong paglaruan naman, di ba? Florida Abanyas, when I request this song, I Can Stop Loving You, please song this, thank you. Proud my idol ko, an Australianes, you're the best. How nice is your song, Idol Ben? I love listening to your mini concert, you are really gifted, keep it up, God bless from New Jersey. Pe Amorali. Leonida Quebral, how nice is your song, Idol Ben? Purificación de Guzman, Idol Ben, ang galing mo talaga. Pwede bang mag-request ng song Perfect? Ihandog mga kapatid ko sa Hong Kong. Ayan, si Purificación de Guzman. Charlie Sebastian, hi Idol. Tessie Garcilan, galing mo bro. Ayan, thank you bra. Priscilla Acorda Eugenio, thank you for sharing this beautiful song, Idol ko. Good luck. Priscilla Acorda Eugenio, maraming salamat, Idol ko, at pinagbigyan mo request ko. Agyaman akong buhay ka, Idol ko. Thanks for everything. Patawarin mo ako sa mga pagkakamali kung meron, mahal kita, Idol ko. Aba, bakit ka naman nagkakamali? Huwag ka magkamali. Mail Kong Mapeli, good afternoon, Romero. Ayan. Riley Karjalainen. Wilma Aquino, hello, Idol ko. Ben, I am enjoyed watching, listening to your beautiful mini concert in the WRS Comando Radio. God bless you always. Okay. Nunet Lastimoso Carion. Ay, Idol Ben, ang galing mo talaga. God bless. Nakikinig din ako sa Harana at TRS Idol sa gabi. Napapakinggan ko. Play nila ang kanta mo, Idol ko. Aba! Thank you po, Harana, si RS. At hindi niyo pa rin po ako nakakalimutan. Thank you. I love you, Harana RS. Love me, believe me. Very nice song, Idol ko. Ganito na lang gawin ko, Idol. Palipat-lipat. Ba't ka lipat-lipat, Mercy Simpson? Bobby Garchitorena, bakit nga ba? Bakit? Pe Oliveros, I enjoyed watching your mini concert in DWRS Comando Radio. Idol Ben Bautista, I love all these songs with your great voice and your amazing, charming face. Impressed much, God bless us all. Priscilla Acorda Eugenio, the best ka. Ayan. Jessel Tabangkara, wow na wow, hindi talaga ako nagkamali ng akala. Napakaganda talaga yan kanta mo, Idol. Aba. Pati Matampoy, darating din ang araw na makajuwet ko aking Idol Ben kahit sintunada ako. Basta makajuwet ko lang ang Idol ko. Bakit ka kumaliwa? Aba, pinagalitan pa ako. Ano, love me talaga? Saan? Kanta pala, beautiful song na Idol ko. Okay. Ang dami sinasabi ni Jessel. Lorena de la Cruz, have a wonderful day, Idol Ben. Arceli Tandaan Abinal, wonderful songs, great voice, Idol Ben. So nice to hear your perfect voice. Ang galing mo, Idol. Okay, talaga, binubola nyo ako, ha? Baka maniwala ko sa inyo. Carla Nepal Gabileno Timbad, God bless you, Idol, when watching from the Philippines. Yan. Tuloy po tayo, mga kaibigan. Pero tingarod, timay sa nga Daniel, naadaw iti libro nga Tampipi. Inedit da po pasita, saludes, ken Brigido di da prosa, iti Gomil Hawaii, 2005. Ti Daniel kit na palwan iti, denggenak tatangko.
Nanipod pa'y amon dilak tiyag balikas. Sika, tatangko, ikanayon nga wawagak. Hunada napateg ka kanukanyak, tay pasimudaag dilak. Tatang, tikanayon nga wawagak. Amok, apatpat ganak nupay agmalem dinak, katakta ko nainay. Sumangpet ka manipod trabahom, siya kun tiawawagam. Arakupen na kitinairot, agek, upugan nakpay. Kunam, mainanaan ka, numadat nganak, naragsak, nalangay. Babasit nga imak, yapros ko'y kinasileng arupam. Lupot mo na daripes-pes itiling awan alumiin kanyak. Kirisang dagiti barbas mo, isulat mang papintas tarupam. Gayam na kurang panawen mo, maniduam tabagim kapukanyak. Amok tatangko, agbanugkat agmalem kaput masakbayat. Kaya't mo naragsak, natalingan ngen sa saadek ngagbiag. Rigatem amay baludak kapatadak wenno aglak ama kitirikat. Sang kasaom agadal ka anak ko taisot tawid mo kanyak. No agin inanakay tirabi nga awagan nak, awidan nak sibay mo. Pagpunganan na kita takyag mo, sanak mulian kada kita balikas mo. Lakela kun tatang, makaadang akon, bukod ko alawang. Matam, sursurutan na, sarukod mo, itad mo, apagkaptak. Makitam nga tatatang ko, ngagmuy-nguyaak, ako malayat. Pilit tibiyag, inararapaap mo, nga alinig tapno, makaragpatak. Tatang ko, anya na nagdakkel, nagbaknang day tapusom. Nagbali na pagwadak taklin, kibin, pataw, ku akarayan. Silaw mo anadarang, agpaay kanyak na patay gadaton. Ladawam na tibkera baton lagip, dinto pulo sa kusnaw. Tugot mo tatang ko, tintinepek sapatos mo kaya't ko nga aramaten. Nabantot nga napintas da kanya kaya't ko atawiden. Tatang ko timudem tuy dani ko ngagpaiken ka. Pagyaman ko kadagiti baligik ken laklak ami kaginawa. Kanayon nga ikarkararag ko itinamarswa, tikas kumaken ka dagiti amin nga ama. Nagpintasan dito nga daniw, kaya ipalagip ko nga naadaw iti libro nga Tampipi, nga edit by Pasida C. Saludes and Brigido D. Da Prosa, manipod iti Gumil, Hawaii, 2005. Na nakaipalaunan kadikitag kakapintas adandani. Pagkakataan nga dito yung nga libro ako. Inregalo da nga minken ni Nanang Bitang idi at dito yung Amerika. Señor ti Daniel nga may panggep ti tatang at tingarod mo ti sunata nga may panggep ti ama. Pero tingarod ti sunata may panggep ti ama, ipasurot tayo apo iti napintas nga Daniel nga may panggep ti ama para kadagiti amin nga ama apadak
Digiti mo maniagbalinin nga ama. Congratulations. Digiti umar araraw ti dungo ti maysa nga ama. Sagot ko pa dati nga sonata para kinitatang ko Juan Bautista di Caloocan City. Ang mukha kanay nga dumdumay. I love you, Tatang, and I miss you so much. Di mabukel ti may sa pamilya no awanti sa riked na tay kanayon amang tapay amang yal alika no adda didigra tetek nga inget lagdaken piksa apagkamangan dagiti bunga dakulap amang sapuyo tapno wag na nayon nga naunos at daan na titkera pakinakem anya marapan nubuk ti dumteng rigatina asamiren bannog saan na nga idandaneng di pulos mapukawan namnama aramiden na kabayalan na iten na pagrebengan na iti kapisiken dagiti anak na ama nay dumduma unay apaswa nay ranta kaasmang ni ina tarabay ngayon teti na marswa di magatadan ti pamateg na kaarig na gameng ngawan kapadpad na anyan nga ingat patek tiyak na kastat kapatek ti may sangama kera pakinakem anya marapan nubuk ti dumteng rigat din na asamiren banok saan na nga idandaneng di pulos mapukawan namnama aramiden na kabayalan na iten na pagrebengan na iti kapisiken dagiti anak na ama nay dumduma unay apaswa nay ranta kaasmang ni ina tarabay ngayon teti na maswa di magatadang ti pamateg na kaarig na gameng ngawan kapatpad na anyan nga ingat patek tiyakem na astat kapatek imay sanga ama Alright, ituloy na nga po iti mang basa ka iti kablaaw iti viewers sa iti page ko Ven Bautista aka Chino Romero 3 decades. Mari Dalilar Socia, have a nice day, Idol Ben. Stay safe and healthy, Idol. God bless. Yolanda Castro, thank you for sharing this beautiful song. Chris Oclarit, natamaan ako sa kanta mo, Idol, na nangaliwa asawa ko, Idol. Ay, naku po. Fatima Tampoy, favorite kong kanta ng Idol Ben ko. Lagi itong kinakanta kahit wala ako sa tono. Okay. Josie Pantino, hello Idol Ben.
Super galing ka talaga. What a great and amazing voice. The best. Stay safe and God bless you. Elvira Pescador, good morning. Nice song, Idol, watching with you. Elanita Dula, always watching, Idol. Ven Bautista, super galing. Be safe always. Keep on praying. Nens Tamayo, wow, Idol, ang galing mo talaga. Leona Magbago, tats ako sa song mo, Idol. Amazing voice. Abigail Stranghera, perfect song, Idol. Priscilla de la Riman, Maling Akala, one of my favorite song. Thank you for sharing. God bless. Wow, I love this song, Idol ko. When I love it. Happy blessed Sunday. Gina Aninion de Mayo, ang ganda ng song, nakaka-inspired. Ang daming napahamak dyan sa maling akala, pero sa bandang huli, dyan tayo matututo. Maraming salamat, Idol Ben, sa pagkanta ng inspiring song, and that's my favorite song. Good morning, Idol. Happy Sunday. Ingat kayo palagi kasama mo buong pamilya mo. My dearest Idol. Mwah! Nag-kiss pa. Mercy Singson, good morning, Idol. I'm watching. Anisha Vidal, wow, Idol, I love watching with you. Watching you. Tessa Odadem, ay, daming nangyari sa maling akala. Isa na ako dito, hehe. But after all, be blessed naman. Wow, one of my favorite of your songs. Idol, I love it. Beth Marquez, you have a beautiful voice. Beth Marquez po from the Philippines. Tess Kabudok Baptista, amazing songs. Golden voice, Idol Ben, always watching you and galing-galing you, sir. Paulit-ulit ko pinapanood ang mga videos mo. Thank you so much. God bless you always, sir. Wow, beautiful song with your golden voice, Idol. We always love you, Idol Tessa Odadem. Esther Corole, my magnificent star, thank you for a wonderful concert and a golden voice with love to you. Ayan. Yan po yung sis na Filipino, but she's watching our mini concert. Thank you so much, sister. That's how that, wow, how sweet, how lovely your voice, Idol. This awesome song. Florentina Chalarcipin, awesome songs from an incredibly superb singer. Hats off to you, Idol Ben. Nag-send po siya ng 50 stars. Oy, salamat, Ate Flor. And thank you po sa laging pag-sponsor ng aking mga outfit. Thank you kayo po ni Kuya Edra Posas. Maraming salamat. Peligulayan. Hi, Sir Ben. Good morning. I'm watching. Yes, you are watching po. So, eto na po, ang mga kaibigan. Ang iba pang nasa na ba? Ang mga nagko-comments. Meron pa tayong 40 comments sa Danik and Sami Weng. Anisha Vidal, both of you are great singers. Nice blending voices. I love it. The song Umisang Kamang Biyag Ko is very appropriate to the message of the Odanio. There's always a puzzle in my mind that is still unanswered as to how you choose a song from your thousands of songs. To me, it's not easy, but it seems like it's a breeze to you, my dear. I'm a great fan. Wow! Talaga naman si Ate Flora. Si Benny, love this beautiful song, beautiful tandem, great voice, amazing performance to you, both Idol Ben with Miss Judith Randall. Thank you for sharing your wonderful song. Ayan. Maridel Ilar Socias, nice tandem, Idol. Okay. Shaprina Pintibulok. Wow, si nice, my favorite song that you, Idol. Watching from Sabah, Malaysia. Ingat po kayo dyan. Palagi, God bless you. Ingat din po kayo dyan sa Malaysia. Leona Magbago, wow, talaga wonderful voice. Anestrelianas, you're the best singer of Idol by Ben. Okay, Francia Galanto, pagmamahal ng isang magulang na kamiyang anak, wala nang papalit, Idol. Tama po kayo. Maya Abdusado Peralgo, Idol. Anestrelianas, wow, beautiful song, Idol Ben. Nora Dane Lati, nice, galing, I like it. Ayan na po mga kaibigan. At binabati din ni Ate Florentina Chalarcipin ang kanyang mga kamag-anak at mga mahal sa buhay. At lagi niyang binabati. Pakigreet daw si Evelyn Pines from Longog, Darbacan, Ilocosur, from my father-in-law, Engineer Reynaldo Canto. Alright. Sa inyo pong lahat, salamat po. Tuloy pa tayo.